para hindi mag-drop. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang mula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Mula, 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 mula. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS iFM ay aking best friend. Hi, Ginabi po ito. Pagdating sa pagbili ng mga partes ng motor at bisikleta, sa SMR Motor Parts lang ako nagtitiwala. Bukod sa mura na, maganda pa ang kalidad at serbisyo ng SMR Motor Parts. Pwede ka rin bumili ng bike kahit anong size with free service at merong big discount kapag madami ang bibilhin mo. At heto pa, may MS Eatery din ang SMR Motor Parts na tiyak na magugustuhan mo ang special empanada nila for only 25 pesos. At kapag bumili ka ng 10, libre ang isang empanada. Meron ding pansit specialty, budget meal for only 35 pesos at pansit 10.5. SMR Motor Parts is located at Barangay 11, San Fernando, San Nicolas. Contact 781-3078. Opens from 7:30 a.m. to 7:30 p.m. Also, visit SMR Motor Parts main branch, Sinay, Ilocos Sur, beside Public Market, and RK Motor Parts, Ablan, Batac City. SMR Motor Parts. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Libo na ang nasabi, parang wala namang narinig. Di ba usapan natin, unti-unting susubukan natin. Kahit hanggang na kanto na lamang ba, paano ba't ako'y nasasaktan na? Di ko alam saan ka nang gagaling, at bakit ba tayo pa ulit-ulit? Sabihin mo na, ano nga ba tayo? Ano nga ba tayo? Di ko alam ba't ganyan ka sa'kin, at bakit hindi mo naman maamin? Sabihin mo nga, ano nga ba tayo? Ano nga ba tayo? Tagli-tagling umiiwas sa'kin dahil wala ka nang masabi. Di ko naman kayang magalit at lumayo sa'yo ng pilit. Kahit tagal na't kanto na lamang ba, paano ba't ako'y nasasaktan na?